Hi, girls. Girls. Where are we going? To a restaurant. Where are we going? A restaurant. Where are we going? That's it. Where are we going? Jaya ka ba? Jaya. Wait lang. Mag-ano muna ako. Uy, ugasan ko. Wala akong makita. Where's your shoes? Ay, shoes ka pala. PR mo na ha. Where's your shoes? Ano, Larja? Ano na? Elijah! Elijah! Hi! Come here! You put on your shoes, Elijah. He's knocking on the door. No, other one. No, not this one. Did you know my shoes in there? This one. I already heard that at 8. I did that. Hindi naman ang sapatos na yan. Elijah yan? Ha? Elijah? Sino? As I walk to the valley of the shadow of death. Pumupurma ka naman? Ha? Wala pa to. Oh, wala pa nga to. Saan ba ako? Sa dito ako lang. Sa makeup. Hindi pa naman ako nakapag... Kalahating ano lang. Yeah. Bakit kasama si Bugoy? Bugoy is kasama. Yay! Bumboy ay. May daddy ka mo. Wait. It'll love me wait. I'll sit with you, okay ha? Para to sa ating mahal na kaibigan, ha? Na may pinagdadaanan. Na may pinagdadaanan. Na ayaw isabi. Makakalabas naman kayo, no? Michael sits in the back. Iwanan na natin si Elijah. Yeah. Ito na easy. Let's iwan Elijah? Or no? No. May saksakan kayo ng ganito? Elijah. Ay, yes. Dinala ko ba kasi lubat ako? Yung sa likod. So, sa likod ako. Malamang. Yeah. Hey, just a second. Bro. Punta kami ng Fort Saskatchewan. Uy, first time ko. Really, Daddy? Wag na. Oh, masaya ka na. Masayang masaya. Uy, yung mga bata mo na umiiyak. Kala mo naman. What is your code, ma'am? Kala mo naman talaga. Please let me. There's the water. Please let me. Dala mo pa yung itlog. Oh my god. Wow. Keep us safe. Buti ba tayo lang yung pagkain? Why are the girls bahala na si Lord. Yeah! Why are the girls at the back? Why are you at the back? Cause my booster's here. I get to sit wherever I want. It's just not on the front seat. Okay, girl. I don't know where is my... Ay, ito pala. Kaya nga, pinagdadaanan nun. Yeah. So, andito na kami. Para sa'yo, sweet. Para sa'yo ang laban na to. Order sa water. Ewan ko. Hindi na kayo mag-order. Pwede naman po. Oo, dito lang tayo. Para pagkain. Dito lang kami sa chat. No, sit. Dito na lang kumakata ng aking best friend.
Elijah. Baka ano, natid lang. Ali, baka kasi babawal pa. Ay, pwede. Ayun, pagsulit. Batay. Dito na tayo, ma'am. Order tayo. Ano to ganun? Roast tacos? Para pasahin yung restaurant nila. Roast tacos. Ano daw yung burger nila? $10? $10. Tapos yung nachos, 15 pa 75 cents wings. Sige, wings tayo. Chicken wings, one. Yeah. Ano kasi? One. Uy, maglasanya ako. Lasag na. Okay, okay. Ano order mo? For Pizza, okay? Ikaw, ate, chicken wings. Chicken fingers. Ate, mag-chicken wings ako. Thank you. So, okay, 75. So, sa 10, 750. Tama. Tama naman. ang galing mo. Anong sa'yo? Isang kong ano? Chicken wings sa 75 cents. 750. Sige, mag-burger na lang tayo. Burger na lang at saka yung wings. Para ano, para 20. Yay! Para 20 lang. Ito na naman si Ma'am. Ma'am! We don't have milk and food. We have Granville instead. It's an IPA as well. Let you say hi. Hi. Yeah, we can just do pepperoni. Yeah, yeah. Okay. So, that's Yep, that's this one is and say hi to Zach. Yeah, it's the fully loaded peppers. Banana peppers and all that's all good. Okay. Ako yung burger ako ha, tsaka yung Yeah. $10 burger. oh, the the $10 burger. Okay, sounds good. And you're okay with the regular chicken? Yeah, sure. Yung wings. Oh, and the chicken wings. Yeah, they come in groups of 5, 10, 15, 20. So yeah. Oh, sorry. And maybe, flavor. Well, you can do multiple flavors. So if you want 10 of one flavor and 10 of another, or Yeah. something like that. So, 10. What a Cajun person? Yeah, 10 salt and pepper. Maybe you don't Asan have yung the chicken? Cajun dry. Cajun, I can do. They have Cajun seasoning if you want that. And ikaw, ano flavor gusto mo? Asan nga yung burger? Manchi ba? Ha? Garlic parmesan. Yeah. I thought they were extinct. How about this one? It's a dinosaur. Oh no! Oh, are you a dinosaur? Wait. Oh no! Oh no! Oh no, you're a dinosaur. Wow. Gusto na pantay mo naman yung mga galak. Ano gusto mo tingin sa chicks? Are you a dinosaur, Elijah? Kunin na natin cereal, Elijah, kasi libre. Pati kape. No, stop! Pati na naman. Pwede naman siguro. Yay! Pati ka na din. Sa hotel kasi ito, di ba? Oh. Para siyang sandman na may pagkakonect na ganito. Ooh.
Nag-ano kayo? Nag-shopping? May isa-isa ko lang binibili pagkaan. Lubay na dyan. Ito na yung shopping kanina. Wow, sana all. Anong sinabing mo dong? Pas de soleil, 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 pas de soleil. Thank you. He's so sassy about it too. He's making sure it's the same angle. Yeah, do you understand Tagalog? A little. Friends are three. That's what friends are three. Yay! A little. Yung friend natin pasikat. Kumakanta na. Paano ng Angel's Brought? Wala kasi tayo dun eh. Ba't mahingi tayo? Yay! Let's... Hindi, yung ganito wag ka lang. Up, up, up. Okay ka talaga ba? Dapat dito 24/7 naka-ano yung kami. Kaya nga. Medyo bugoy. Maano ka? Pabi. Look at the camera. Medyo ba yung mukha niya umaiba-iba, no? Malaki na siya eh. Kaya nga, malaki na. Malapit. Sabi niya, ay. Ay nga. Wala pa siya. Mata. Kumakanta na itong friend na Pabida. Yeah. Punta tayo doon. Punta tayo na yun. Matatawa yun. Tapos ka, do it. Gano'n sa kabelo. Why is there a hole? Maganda yung ano. That's because ice has holes. Ice has holes. Where did mommy go? Tapos mawalan niya ng boses. Sino ka? Ito na kami kasi. Avery! Say hi. Hi. Say hi. Hi, Avery. Hello daw, ate. Hi. Sinasabi kanina. Ano?
engineer eh. Siya? Ha? Siya? Ano? Ito sana? Siguro. Sabi niya, nag-extra daw sila kasi may nag-keep. Nag-extra daw sila kasi may nag-keep. Ha? Ay, mga. Ah, nakain yung malaking yung sa mga. Ano po? Uy! Isyalok mo sa Elijah ha, baka makain yung jalapeno sa nacho. Pero magsabi kayo, gusto nyo nga. 24 hindi yan, okay na sa akin. Mom, I just finished fry onto the. Hindi may sasabat. Ate. Papayag kaya yun? Yung sasakyan mo dun sa Mazda. Lapit na naman ako dun. Grabe ka talaga na siya. Pero pag ko? Ano to, dad? Kanina pa ako pumunta ako ng paligyan tayo. Walmart. Sa McDonald's dyan, okay na. Napatanggal ka na ng ano? Winter tire? Diba? Balik ko next week. Snow pa. Bakit ba sunog tsaka tigas ng mga tigas? Kaya nga. Parang init lang kasi ba? Kaya nasunog. Sunog! Uy! Alam po kayo ba? You wanna try that? Sige, mag-English mo dyan. Kaya mo yan. Elijah. What happened? Natakot tuloy sila dyan. Kaya niya siya yung may kasalanan. Pagbintangan. Uwi na kami. Tagalan mo. Kasi naman. Pwede naman sa kabila. Ay, pwede pa na wala. Tanga-tanga. Sabihin ko sana maganda. Hindi ka naman dito sa kabila. Maganda sana, tanga lang. Yay! Sabi ka lang dito sa makalat naming... Hello! Sabi niya hello daw. Hello. Hello! Okay. No. Hello. It's not okay. Say a prayer. What? Say your prayers. Keep us safe, Lord. Bye-bye,
may Fort Saskatchewan. It's called. I wanna hold you just for a while. And die with the sun. Why, John? You forgot your famous part in this. Wait, just wait. Why did you normally say the I don't even want to do this anymore. You know what you need to me. Oh, there's a world we're fighting for. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow. So I'm living on luck is the last time. Luck is the last time. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time was Ay, nako. I wanna hold you just for a while. And die. Here's your famous part. I wanna be next. Next to you. Next to Oh my goodness! Hello! Nakakapingin mo yan ba? If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time was through, I wanna hold you just for a while and try. If the world was ending, I wanna be next to you. Parang pusa. Bahay na ako, guys. Bilis na tayo. Magmubad ako. Yay! Bahay na tayo. So, 11, ano na? 11:09 na, guys. 11:09. So, I need... Di ba ako inaantok? Hinantok na ako kanina nagda-drive, pero parang busog na busog pa ako ba? Sa kinain namin kanina. So, andun pala kami sa Fort Saskatchewan. Yun nga, Fort Saskatchewan. Para sa, nanood kami sa gig nila Sweet. Para support ba. So, kukulay muna ako ng buhok, guys. Guys, tignan nyo naman yung kulay ng buhok ko, guys. Grabe naman pagkapula talaga. Tatakot na naman ako dito, guys. Kung ano ba talagang kalabasan nito. Naka-bold na ako kasi grabe ang stain talaga, oh. Di ko alam kung dahil dun sa developer na nilagyan ko ng developer yung yung iba kong developer at saka dinagdag ko yung activator niya mismo. Ganun na ito nangyari, guys. Baka maano naman tayo. Hopefully okay lang to. Pulang-pula naman, guys. Para naman tayong may pinatay, minorder.